Ako pero isa sa mga questions kasi syempre si Cheryl tsaka si Jeric intense sa mga eksena, hindi ba? So, ikaw rin daw kaya ba? Baka, if ever man, magkaroon ka rin ba ng ganun dito sa magkaagaw? You know, I'm just very thankful and lucky na naiintindihan naman at nirerespeto din ng GMA yung aking mga kumbaga parang how would I explain? Parang ito yung mga bagay na hindi ko na kayang gawin. Ganon. Oo. Nirerespeto naman nila yon. At kung meron man sa eksena ganon, nagagawa naman namin ng paraan. Not because I really don't want to, pero alam mo, isa yan talaga sa parang tears ko or parang talaga, my goodness, nanginginig ako, ninenervous talaga ako. Pinapawisan ako, parang nag-hyperventilate to a point na I would really hyperventilate. Oh my God. Hindi ko talaga siya na-overcome, promise. Hindi ko siya na-overcome. So, parang sabi ko nga, even with Perry, pag may mga projects na mga dumarating and may mga scripts na parang would call for certain scenes, na kunwari my bed scene or my torn kissing scene, parang I would tell Perry na parang, you know, Kuya Perry, I really love to do it except for there are sequences na parang ganyan. So, you know, we'll talk nicely to the producer or to the director and ask if parang kung magagawan ba yun ng paraan or can they cut it away or needed ba? Kasi parang I don't want to put myself also in a situation wherein I will say yes and then when you get there, hindi ka makaka-deliver, diba? Na hindi ko kaya, ayoko, ganun-ganun. Ay, nako, hindi pwede kay Joel lamangan, mumurahin ka, friend. Charot. Diba? Nakakatuwa din kasi actually, ang dami ko rin nagawang indie film with Direk Joel. The first one was yung tatlo kaming asawa ni Alan Dizon. And actually, sa script, meron kaming parang bed scene. And I said na, Direk, you know, I would really love to do it except for I really cannot do that particular scene. So they were nice enough naman to tweak it a bit and change it. So, nasa pag-uusap naman. Pero I'm, you know, I'm very honest when I say na hindi ko talaga kaya. So, if I will just cause problems, you know, eventually, I might as well not accept it na lang. Wow. Diba? Oo. So, gano'n na lang ang ginagawa namin ni Perry. So, salamat naman at nire-respeto din nila at nakakagawa pa rin ako ng mga pelikula naman na, you know, nagkagawa ng paraan yung mga ganong eksena. Ngayon sa GMA, may natanggihan ka na bang show because it really required you to be, to do scenes? So far, wala naman. Wala naman. Parang nagkakataon din na parang the scripts that come my way or yung mga characters that come my way is parang, kumbaga, suited din for me. Parang ganun. Or baka, hindi ko alam kung, siguro alam na rin naman ng production or alam na din ng mga writers sa tagal ko na rin nandun, diba? So, or ginagawa din naman namin before accepting something, nililinaw lang din namin kung kunyari ano ba yung character, would it call for certain scenes na ganyan. So nililinaw na namin yun beforehand para hindi na lang din tayo magkasamaan ng loob or parang pagdating doon, nako, umaarte ka, umuwi ka na, diba? Para wala nang ganun. So yung sa ika-ani, yun na pala yung pinaka-intense, no? Yung sineduce-seduce mo si Gabby doon sa part na nagre-revenge ka. True. And I'm also thankful to Direk Loris kasi naintindihan naman niya ako. And ang sabi nga niya sa akin, ang sensuality naman daw hindi lang sa halikan eh, 'di ba? Your hands could do the movement, your body language, the way you deliver your lines. So, nag-work naman, 'di ba? Commenting naman at nag-number one kami nang hindi ako nakikipag-torrid kissing sinday. Oh, ano yun? 1 year and 3 months ba? Plus. Oo. Tsaka nakakatuwa din naman na yung mga fans, naintindihan naman din nila na parang they respect me for that. Parang galon. Actually, isa yun sa mga questions, sinahanap ko nga ngayon eh. Kaya naman nating mabasa para ma-acknowledge natin ang iyong fan na ito. Pero ganyan yung tanong niya kung nanginginig ka pa rin nga daw ba. Akala ko parang may something lang yun. Kala ko nga joke. So, yung pala, talagang nangyayari siya talaga sa'yo. Nasaan na? Bakit nawapan na? Nag-start yan kasi nung bagets pa ako sa Kung Mawawala Ka. Ah, may ganun ka na ba doon? Yes. With Kogi Domingo. Ang director namin, ang siyempre, Joel Lamangan. So, there
there was a particular scene wherein Kogi was kissing Iza Calzado. Okay. Okay. Hindi naman torrid, pero lips to lips, di ba? Parang gano'n. So, habang nagkikissing sila, ang nasa script was, ang nakita ko nga rin ni Kogi sa face ni Iza was me. So, kailangan mo din gawin. Exactly. Okay. So, syempre, nananerbiyos na ako. Lalo na, bagets-bagets pa ako nung time na yun, di ba? So, sabi de, pinakita yung preview, ganun daw, ganun. Halikan sila ni Kogi ni Calzado. Tapos after, I had to do it the exact way daw. So, I was telling Kogs, baka pwede naman dayain na lang natin, tulungan mo naman ako kasi ninanervyos na talaga ako. Before we started, parang pinapawisan lang ako ng very, very light. Okay. But during the scene itself, die, promise, buong katawan ko tumutulo yung pawis. Parang pwede mo akong tigaan. Ganun kapawis talaga. Tapos, I remember yung first scene, de, kunyari, kissing. Ang stiff yata nung katawan ko. Parang halatang naninigas ako na gumagalit. Parang, ang pangit talaga, ang pangit. Tapos, syempre, nagalit ang lola mo, Joy Lamanga. Kat! Ano yan? Ang pangit! Sabi ganyan, ayusin niya yan! Take two! Sabi ko, Kogs, yung kamay mo, daya-daya, ay malamag, ganun-ganun. Eh, siguro na nervous din si Kogi. Ewan ko ba? Pinawisan ka ba naman? Oo, basta parang ganun. So, nag-cut ulit. Eto na, mainit ang ulo ni Lamangan. Sabi niya, ayusin niya yan! Kapag hindi niya yan inayos, buong araw kayo maghahalikan, sabi. So, ako talaga parang, ay, Diyos ko, parang iba na talaga yung feeling ko, ganyan. Tsaka parang iba na yung heartbeat ko, iba na. So, finally, nagawa naman namin yung scene. Sabi ni Direk nung nag-cut, oh, ayan, kaya nyo naman palang gawin. Oh, lunch break, sabi ni Direk Joel. Aga naman ang shooting ng ano, ng taping ng eksenang gano'n. Oh, basta alam ko bago mag-lunch break yon parang gano'n. Tapos, I remember, ay, parang hindi na maganda yung pakiramdam ko. Parang nahihilo-hilo ko ng very, very light. Ang nagda-drive pa sa akin nung time na yun is yung brother ko. So sabi ko sa kuya ko, kuya, sabi ko parang nahihilo ko, hindi maganda yung pakiramdam ko. Sabi ko sa kuya ko, sabi ng kuya ko, baka gutom ka lang, kumain ka na. Eto na, friend, pag sakay ko ng kotse, siguro, hindi ko alam, nag-hyperventilate na ako kasi parang nandidilim-dilim na yung paningin ko. Oh, shucks. Guy, nasuka ako. They had to rush me to the hospital kasi hindi na maganda yung hinga ko. Tapos parang pa-black out na ako, ganyan. So, when we got to the ER, ang sabi ng doctor, nag-hyperventilate daw ako. Siguro sa sobrang nervyos. Tapos nanginginig ako, Jim. Tapos they had to give me parang some medicine pa to calm me down. Tapos nakabalik naman ako ng taping. Pero after that, yun na. Dire-diretso na. Na parang traumatized or something na hindi ko na talaga kaya. So, ever since, lahat ng ganong eksena, dinadaya lang namin, parang ganon. Buti after that, parang ano, no? At least wala nang ganon na nangyari sa'yo. Nililinaw na lang talaga namin. And I would usually tell nga, sasabihin ko na, hindi, please, hindi ko talaga kaya. Sabi ko, kung magkakaproblema man, baka tanggalin nyo na lang ako kasi ayoko din naman to put myself in a situation na parang I'd say I can do it tapos you cannot deliver, di ba? Parang wag mo na lang tanggapin para wala nang stress. Oo, wala nang gulo-gulo din at hindi na magkaano-ano sa set.